Pure yan, sir. Pero yung kinakain niya, dog food. Apo. Kasaluan nyo lang ng konting kanin, sir, para makatipid kayo sa dog food. Kasi pagka puro dog food, sir, medyo mapapalakas ang gastos nyo. Pakilak na dito rin. So, tinitawan ko kasi ito, naglalaro eh. Magkakapatid ba yan? Apo. Ito? Ito, di niya kapatid ko eh. May iba na sila eh. Uy. Tinitrain ninyo? Apo. Para masanay siya kasi pagka naano yung pagkainan, Madumi. ilalagay yung paa. Kailangan masanay. Kailangan sitahin mo siya. Nakikinig naman sir eh. Matatalino yung aso.